Hello, magandang araw. May tanggap ulit tayong welding inverter na powerhouse yung brand. Bali, yan 250 mAh. So, bagong-bago pa yung welding, yung itsura. Pero nasira na. So, try nating alamin kung anong sira. So, try nating i-power on. Yan, kumana naman. Sukatan natin ng output kung meron ba. Pero umiilaw yung umiilaw yung overcurrent. So malamang wala to. Yan, wala nga. Kasi umiilaw yan, So patayin ko na lang kasi So try natin buksan yung loob kung anong dahilan nung ba't umiilaw yung overcurrent. So bali nabuksan na natin yung yung welding. Ayan, bali yung loob niya, maganda yung design. So bali tester muna natin yung terminal kung shorted ba yung natin, yung diode natin, kasi umiilaw yung natin overcurrent protection. So marami namang dahilan yan. Yung isa sa mga dahilan shorted yung diode. So tester muna natin yung nakauna yung tester natin sa set tayo ng continuity. So tester, yun, tumutunog. So kahit baliktarin natin, so tumutunog pa rin yung tester natin. So ibig sabihin shorted yung natin, yung diode natin. So sa analog naman, kahit na ganyan analog, yan, baliktarin natin, yan So bali may sira yung natin, diode natin. So kailangan nating malaman dito sa mga diode na to, pati yung sa likod, kung alin din yung may sira. So para sa pagre-repair ko ng mga ganito, minsan naman merong bihira lang ang lahat na masira, pero kadalasan 2, 3 ganun lang sira. Pagka ganito marami, kung binabad talaga sa weldingan talaga, malamang may mga nasa 1 hanggang 3 yung sira. So sana hindi naman sira yung lahat kasi nahihirapan tayo kasi mahal din kasi ito pati na yung IGBT pag nasira yan, mahal din dito sa amin at saka wala ring, bihira ka lang makabili. Ang ginagawa ko, nag-order ako nyan. So tatanggalin ko muna isa-isa, tapos para makita natin kung alin dito yung may sira. Hello, nung sa unang video nito, tinanggal ko pala yung control board natin, yung kasama yung IGBT pati yung PWM, kasi chinek ko yung chinek ko yung PWM natin, yung signal niyan papuntang mga IGBT, kung wala bang problema o wala bang isa rin sa yung current sensor, wala bang tumatagos na voltahe papuntang PWM natin dito. Ang nilalabas pala nito AC DC yung supply, pero nilalabas niya AC. Lalo na pag nagwe-welding, pag sinukat nyo dito, may lumalabas na AC dyan. So sa mga pala gumagawa nito, madali namang gumawa ng welding
Sa doon sa kabisado na madali lang, pero pagka hindi kabisado, malamang magiging problema pagka hindi kabisado pa yung welding, sasabog yung mga IGBT, hindi kaya masira, ano. So ingat-ingat na lang din. So bali ito na yung IGBT at saka yung PWM controller. So ito muna unahin natin trouble yung PWM side bat na gano. Umiilaw yung orange na light, yung overcurrent. So bali hindi ko na pala napakita yung nung pagkatapos nung tinanggal ko yung PWM board nito. Dito ako nag-trouble sa sa diode natin. Hindi ko na pala pinakita yung video kasi may importante tayong lakad, kaya minadali ko nang ayusin to. So bali papakita ko na lang kung anong diode yung nasira, at saka tester natin. So bali ito pala yung yung sirang diode. Ang number pala nito is D9202. D92-02. Yun yung value niya. So tester natin Bali, pasensya na dun sa hindi ko na napakita yung paano tinanggal to, pero madali lang naman tanggalin So tester natin yan. Naka times 1 tayo. So nakita nyo yung tester, pumapalo yan. Shorted. Taas natin yung range. Yan dapat kasi di mo pa mapalo yan. Pagka nilagay mo naman sa pinakamataas, dapat ang palo lang yung konti-konti lang. Dito wala, palong-palo talaga. So isa lang nasira, so okay lang na isa lang yung nasira dito kaysa dun sa marami tayong mapalitan. Sa naman digital, so mas madali lang, lang tayo sa tayo, naka-buzzer tayo, naka-continuity tayo. Yan. So, mas madali, hindi siya nakukuha masyado, Nakikita nyo yung resistance, 220, 50, ganun. Yan dito, tumutunog siya ng konti. Mahina na yung, yung resistance niya. Lang. 54.5 lang yung, resistance niya. Dito sa kabila, mataas. 230 ohms. Yan, minsan tumutunog. Pagka diode mode naman tayo, yan, diode mode tayo. Yan yan ang reading. At nabalik tayo natin. So bali ngayon subukan na natin itong i-testing kung iilaw pa ba yung natin, yung overcurrent protection natin. So sa tingin ko hindi na, kasi napalitan na natin yung sira. Ito. So set tayo ng 50. Yan. Subukan natin. So on ko na yung welding, Hindi pa pala naka-on dito. Yan, on na yan. Tapos dito.
tumunog na yung ano natin, fan natin. Bali pala yung fan hindi ganong kalakasan ano kasi ang ang ano natin yung fan 220 volts yung ano natin, yung fan na yan. So medyo matibay. So sukatin natin kung may output na ba. Baliktad yung tester. Muna natin yung ilaw. Sukatin natin. So lampas no. Taas natin ng konti, 250. So nasa 50 plus yung ano natin. Ano? Output natin. So para mas madali, dito tayo sa digital ano. Kung ilan. So supply natin, saksak. Digital 59.6 yung output voltage natin. So okay na to, hindi na umilaw. Bali try na lang natin tong i-welding sa labas para makita natin kung ano, kung anong performance ng welding na to. So hanggang dito muna no. Ano pala no, kalimutan ko, bali sa lahat pala ng gawa nating welding inverter, wala ho tayong conversion na magaganap ano. Wala ho tayong ginagawa na nagko-convert ng power supply. Kasi kalimitan kasi doon sa ano, doon sa ibang technician, napapansin ko lang doon sa mga ibang gumagawa ano, pagka nasira yung power supply, sira yung pyesa, kunwari nito, ito yung MOSFET natin, ito yung control ng ano natin, power supply. Pagka nasira kasi isa sa mga to, ang ginagawa kasi, kino-convert yung pyesa na to. Minsan, tinatanggal nila, tapos gagamitan ng 4 wires. Wala naman hong problema doon. Kaso nga lang, hindi ko ako fan, sorry ho doon sa mga ibang technician, ano. Hindi ko ako fan na nagko-convert. Hanggat maaari ho, babalik ko sa original na mga ano, mga parts. Wala ho tayong conversion na ginagawa. Kahit na ma-TV man o manong klase ng electronics ang gawin natin, ayusin natin, wala ho tayong kino-convert. Balik original ho tayo. Yan yung prepared ko na na technique. Wala ho tayong, hindi tayo nagko-convert. Pero hindi ko naman dinidiscourage yung iba no. Kasi yung nagko-convert siguro, wala na siguro silang mahanap na pyesa. Kaya ginagawa nila ng ganyan. Kung di kaya madalian, pwede naman. Kaso nga lang, yung pagkakaiba, minsan yung ginagawang conversion, nawawalan ng ng feedback yung natin, yung welding natin, na para pagka may nakita siyang problema, papatayin niya yung buong system. Pagka conversion kasi, iwan ko lang sa ibang conversion, baka yung feedback ng power supply tinanggal wala na akong safety yung welding na yan. So pasensya na ako dun sa iba So makikita nyo sa lahat ng video ko na nagagawa ko ng welding machine, wala ko kayong makikita doon na nagko-convert ako ng power supply. Lahat ho balik sa dati. Kung ano yung original, balik sa original. Yun lang ho. So hanggang dito muna, testing na natin to sa labas. At saka nga pala, lahat ho ng gawa nating welding inverter, may block diagram ho tayo na na nakukuha. Katulad nito, ito yung powerhouse na 200. Yan yung model niya, 250. Bali 3 stage ho to, magka-separate lahat, yung power supply, output board natin, at saka yung control board natin, kasama na yung PWM board. So yung block diagram nito, ito yung block diagram niyan. Yan o yun. Nakita nyo yung yung position yan, ganun din no. Nakita nyo yan. Ito yan, yung na yan, ito rin ho yan. Yan. Tsaka yung na yan,
Ayun, yan yung position. Yan yung ano natin, MOSFET natin na N channel at saka P channel. Ito rin ho yan. Yan. Yan, apat na yan. So lahat ho yan, may ano tayo, may block diagram tayo. So lahat ng number ng parts meron tayo. Hindi tayo nag-aalala kung wala tayong ano yan. Kung nasunog man yan, nasira, hindi tayo nag-aalala kasi meron tayo. Napapalitan natin ng tamang value. So, yun na lang ano. Bali, testing na natin tong kagagawa lang natin na ano, na welding inverter na powerhouse, yung brown 250 mA. So, bali testing na natin yung welding ano para malaman natin.